What's up mga kabonsai? For today's episode, we are going to style and talk about one of the most unique and beautiful bonsai species here in the Philippines. At ito po ay walang iba kundi ang Bantigi Bonsai or Phimpis acidula. Ang nakaraan, 1 year ago. Ito naman yung plan layout natin, in which we have the plan A, at saka meron naman tayong plan B, whichever ano po yung magandang result dito. At ito na po siya after 1 year. Ang Bantigi o Phimpis acidula is native to tropical coastal regions at kilala ito dahil sa leathery leaves and twisting and contorted trunks. At ito naman ay popular choice among bonsai enthusiasts due to its interesting growth patterns and stunning foliage. And as part sa styling natin, it is important na mag-plan tayo. At isa sa nagawa nating plan is itong Pieta inspired design. If interested kayo sa app na ginagamit ko sa pag-layout, just click the link provided in the description box below. At since itong mga bantigi is kadalasan namumuhay sa mga coastal areas, kasama na talaga nila ang mga bato o coral sa pagtubo. At in our case, tinatanggal po natin pag nakaka-distract siya sa flow ng trunk ng puno. To help our channel grow, please don't forget to like and subscribe for us to make more exclusive videos for you. Maraming salamat! Nice! So, part po ng styling process natin is natanggal po natin yung mga unnecessary branches. So, kadalasan dito yung tumutubo sa singit-singit at yung masyadong mahaba na para sa ating design. One of the good characteristics na binibigay ng bantigi is nabibigay ito ng corky bark aside from the contorted trunk at saka branches. Bonsai areas. At ito na nga, nabutan na tayo ng tanghali. Nagiging ancient looking ang mga bantigi dahil sa binibigay nito na shari at gin. Ang shari ay tumutukoy sa patay na parte ng katawan ng puno at ang gin naman ay tumutukoy sa patay ng mga branches, which significantly add sa characteristics ng overall design. Kaya nga lang, ang Bantigi bonsai requires special care since it prefers warm and humid climates. That's why it is important to make sure to keep the soil moist but well drained and provide plenty of sunlight for optimal growth. And during cold and rainy seasons naman, it is important to remember to regularly check for pests and diseases. So lalong-lalo na kapag may aphids, no? So isa sa paraan ko para maiwasan yung mga aphids is that hindi ako nagdidilig sa late afternoon kasi kadalasan malamig, so doon namumuhay yung mga aphids. So kadalasan nagdidilig ako mga bandang alas 4 or alas 3 sa hapon at saka bandang alas 6 to alas 7 naman sa umaga. Isa din sa paraan is ang paggamit ng jet wash para matanggal ang mga dumi sa katawan ng puno. At ngayon naman ay ready na ilipat ang ating puno. Buti na lang nakahanap tayo ng terracotta pots galing sa Japan surplus. Prior to repotting, kinakailangan muna natin mag-prepare ng medium para sa ating puno. Since hindi readily available ang pumice dito sa amin, instead we use river sand. So ang ginagawa natin is siniseparate natin itong pebble size at saka yung fine sand. Yung pebble size ay ginagawa nating first layer at saka toppings, while the fine sand naman, ito naman yung nasa gitna. So gumagamit tayo ng plastic wire mesh para ito po yung pumipigil sa ating medium na mag-erode, at saka nilalagyan natin ito ng bonsai wire as
ginagamit pang lock para hindi ito magalaw. %90 ng ating medium ay binubuo ng fine sand, samantalang yung pebbles naman is yun yung ginagawa nating primary layer at saka toppings for good drainage. This time naman is babasagin natin ang kanyang temporary training pot para hindi ma-damage ang kanyang ugat. At yun na, nilagay na natin yung fine sand. Saka sa mga palad, inabot tayo ng ulan. So, we remodel, we redesign, and it became Coco Crunch. Upon uprooting, napagtanto natin na hindi siya applicable yung unang plan A dahil dito. Buti na lang, nahanapan natin ng paraan para magtuloy-tuloy ang flow ng base patungo sa trunk. At ito na ngayon ang ating final design for this Bantigi bonsai. So to continue, ilalak po natin ang puno gamit yung guy wires. Saka lalagyan natin ng medium, yung river sand. It is also important na isiksik natin yung medium para po maiwasan magkaroon ng gap sa puno at saka sa medium. Nilapit ka para maiwasan magkaroon ng air pockets. Dahil ang air pocket ay isa sa mga dahilan para magka-root rot na siyang iniiwasan natin para di mamatay yung puno or even magka-dieback yung mga branches. So ayun, na-revise po natin ang design from Pieta inspired to Phoenix or Dragon inspired design. Sa toppings, table size. What's up guys, ito na po yung final product natin as of the moment. So from the initial design, iniba po natin yung from Pieta, ginawa natin siyang Phoenix ay malagrabe yung take. Nabutan kasi tayo ng ulan nung nag-prepare na kami para mag-repack. So ito na nga yung result, at saka 2 weeks after saka pa natin ito ilalagay sa full sunlight. So, as of the moment, kailangan muna natin itong i-hide from direct sunlight for 2 weeks. Fire! So that's it. Thank you for watching and happy bonsai! GC Bonsai.